not easy talaga mga kahigala, ang hirap. Gusto ko mang umiyak pero wala tayong magawa. What's up mga kahigala? Nandito na kami mga kahigala, no? Nagbiyahe kami kanina mga kahigalaan is 6 o'clock pa, pero nagising kami mga kahigalaan is 5 p.m. Sumama ako sa banana ko mga kahigalaan, no? Kasi nga, itong trabaho niya mga kahigalaan, minsan travel. Kawawa kasi mga kahigalaan pag hindi ko siya sasamahan kasi nga, alam nyo na, sa daan ba? Tapos, na edad na to. So, kailangan na talagang may kasama mga kahigalan kasi naawa ako sa kanya ba. Na walang kasama, baka makatulog while nagda-drive. So, yun mga kahigalaan, nandito na kami no, nakahiga-higa na. Banana ko ngayon, tired talaga siya today kasi ang daming trabaho. Nandito kami mga kahigalaan natulog sa kasama niya sa trabaho para lang makatipid kami ng matulugan mga kahigalaan kasi nga ang mahal ng kwarto. Kasi alam niyo na, ang buhay, ang hirap. So, tiyaga-tiyaga lang muna mga kahigalaan, no? Nandito na kami sa Port Elizabeth mga higala. So yun, last night nakita niyo yung video ko. Nag-stop kami doon sa Mossel Bay mga kahigala. So sa bahay namin to Mossel Bay, nag-travel kami ng 4 hours mga kahigala. Tapos wala kaming mga tulog kasi madaling araw kami nag-travel. Napagod si Bana kaya nag-stop kami doon sa bahay ng kaibigan niya sa trabaho. Tapos may gihapit din si Bana sa shop. Tapos nag-travel kami kaninang umaga papunta dito sa Port Elizabeth mga kahigala. 4 hours din yung travel. Lahat 8 hours yung biyahe namin mga kahigala, no? So okay lang, ganyan talaga ang buhay. Kailangan talaga tayong magkayod mga kahigala, no? Para natay ipalit og sudan ba, bugas. Ang hirap ng buhay. So yun, nakitulog na naman kami dito. Kaibigan niya mga kahigalaan sa trabaho din. So yun, i-drop lang ako ni Bana mga kahigalaan dito kasi nga naghari siya kasi nga yung trabaho niya may meeting siya. Kaya till now wala pa kaming lunch mga kahigalaan, no? Mag 4 o'clock na. Kasi nga si Bana nandun pa talaga mga kahigalaan. Mamaya pa yun uuwi. So sa akin naman wala akong problema dito kasi nga may dala kaming baon na pandesal, prutas, tubig. Tapos nagbaon din kami ng unan, habol, you know, kaya just in case ba. It's not easy talaga mga kahigala maghanap ng pera. So yung iba, akala nila na pag naka-foreigner na, haruhay na yung life. As in mga kahigala ang hirap. Pero adya lang. Gusto ko mang umiyak pero wala tayong magawa. Kasi nga, ganito ang life, di ba? Hanggang makaya mga kahigala, adya-adya lang. Malay natin, ma-okay na ang lahat, di ba? Nandito na si Bana mga kahigala, no? Galing sa trabaho. Nakauwi na siya sa bahay. Mga 5:30 yata yun. Tapos kumain lang kami ng pizza. Nag-order lang siya. Pero hindi ako contented mga kahigala. Gusto kong kumain ng chicken. So, pupunta kami ngayon sa KFC. Nandito na yung KFC. 3 pieces na manok. Yung isa kinain na ni Bana. Sawa has 2 and chips. So, kain na mga kahigala. The next day. Pauwi na kami mga kahigala. Pero, magdaan pa rin sa Mossel Bay mga kahigala.
matulog one night. Tapos pauwi na. These are the guys standing in queue looking to get their 350 rand that the government pays them because of COVID. If I go and stand there and I ask for my 350 rand, they will tell me go and work. So that's what I do, I work. This is black South Africa. This is the Eastern Cape, and the Eastern Cape is very black. You do get a lot of white, but we're in a black neighborhood, in a black shopping center. Ay, gala! Yeah, we have stopped here at Stormers River Bridge to have a little bit of lunch, chicken and chips, although it's a little bit late, but we're hungry, okay? Yeah. Because we're traveling back to Mossel Bay. Yeah. Long trip. Yung trip mga Here's my kahigalaan. chicken, with a little bit of, what's it, hot sauce on it. Chicken na naman mga kahigala. Tipid-tipid muna tayo. Bahala na maging ano tayo nito, maging bayot na, sika o manok. Tapos na kami kumain mga Kumain na. kahigala. Diyan kami bumili ng food. Wow! Tapos dito kami kumain, oh. Diyan. Papunta kami sa bridge, mga kahigala. My husband is very naughty, mga kahigala. Tinatakot ako. Alam niyang takot ako. Tignan nyo. So ito yung baba mga kahigalaan, oh. Kung gusto niyo pupunta kayo sa ilalim ng tulay, dito kayo dadaan. Pababa na kami mga kahigala. Tapos yung bridge diyan, oh. Kita yung bridge diyan, oh. Yan yung bridge. Para makita namin yung ano, baba sa tulay. Daming tao din mga kahigala, oh, nag picture. Dumaan lang kami dito sa station gasoline mga kahigala para linisan yung window kasi nga hindi na masyadong makakita si Bana while nag-drive kasi maraming pupo sa mga insects ba. So yun, busy kasi ang tagalinis, so siya na lang naglinis, tignan nyo. Bagong tagalimpyo, oh, mga kahigala, tignan nyo. Parang kagwapo ang tagalimpyo. Oh, you're so funny. Nag-stop kami dito mga higala, tignan nyo. Pero close pa man higala. Maganda sana dito kung makapasok ka. Tignan nyo. Ang dami din dito mga kahigala, oh. Nakatira. Tignan nyo. Maganda ang mga bahay dito mga kahigala. Nandito na kami sa Mossel Bay mga kahigala. So ipakita ko sa inyo mga kahigala yung mga gamit na dala namin, no? Para kaming naglayas ba? Yan mga kahigala. Yan yung mga gamit namin, no? Tapos yung mga bag. Yan. Tapos itong mga dala namin, bedsheet. Gabi na kami dumating dito, talaga, higa talaga diretso mga kahigala kasi nga sobrang napagod kami for hours yung travel namin. Tomorrow is uuwi na kami mga kahigala ng hapon kasi nga may meeting pa si Bana tomorrow ng morning. Tapos ngayon naman, may meeting din siya. Sobrang busy talaga si Banana, no? Ako, si Masusual, nandito naman sa bahay, hintay-hintay sa kanya. Napagkakugihan niya akong Bana mga kahigalaan. Kahit may edad na ba, naningkamot pa rin siya kain kami, no? Araw-araw. So, kaya mahal na mahal ko tong Bana ko. Sobrang naawa talaga ako sa Bana ko mga kahigala. Gusto kong magtrabaho talaga dito. Kaso, ang problema is, pag wala kang natapos ba, ang hirap mag-apply.
Kung alam nyo lang, tapos pwede din dito kasi linis ng bahay, pero ayaw ni Bana. Siguro ayaw niya makita niya ako na naging katulong ulit. Kasi nga, naging katulong din ako before. Sobrang hirap kasi siya lang isa nagtrabaho. Tapos alam nyo na, matanda na si Bana nako. So, kaya sobrang naawa ako talaga. So, andyan lang mga kahigala. Tignan nyo yung mukha ko, hindi pa ako nakahilamos, wala pa lahat talaga. It's all for today lang ang ma-share ko sa inyo. So, next time na, yung hindi na kami busy, no? Mag-ano kami ng mga nice content, mga challenge, mga ganon, no? Babush!